So, sabihin natin muna. So, bali ito po yung ating Piso Wifi vending machine na kinuha natin yung coins kanina. At ito po yung kanyang router. Bali, TP-Link po yung brand. Kaya maganda. Hello guys! Welcome back to our channel. Ngayon naman, ang gagawin natin is bibilang tayo ng kinolekta naming coins sa aming Piso Wifi. So, for 1 month siya. Bali, ito yung kauna-unahan naming Piso Wifi vending machine. Start kami noong March 2, 2020 at nag-decide kami mag-asawa na bibilangin namin yung kinita namin sa Piso Wifi every first of the month. So, ngayon is April 1. Bali, start namin bilangin yung aming coins sa Piso Wifi. Ito yung, kung natatandaan nyo yung previous video namin sa coffee vending machine, pinakita namin yung aming Piso Wifi na sabi namin, i-vlog din namin yung pagbibilang. So, ito na yun, guys. So, anong unahin natin? Sort muna natin. So, sort muna namin yung coins para sa pare-parehas. Yung mga piso sa So, 5 luma magkakasama. So, 5, 10, at saka so, itong Piso Wifi business Piso Wifi business, okay siya kasi basta may internet ka. Teka, nagising yung boss na. Dito. Yeah? So, anong masasabi mo yun na ating nakapagod. nakakapagod pero masarap kasi nakikita mo na Dami. kinikita ka talaga sa Piso Wifi. Sulit talaga. Kaysa magbayad ka ng internet na wala kang data. Piso. Nakalagay ka ng internet. Salamat nga pala sa 1 million subscriber namin. 1 million subscribers. Sa susunod magpapagames kami dito sa aming channel. Para naman masaya kayo. Pwede manalo ng house and lot. House and that, o kaya pag titiktokin ko yung asawa ko para dumami yung views. So, isang Ford Raptor. Mga papanalun. So, i-like nyo lang tong video na to at i-share at mag-subscribe sa aming channel para manalo kayo ng Ford Raptor. So, kami itong wala pa nga kami Ford Raptor mismo. Dahil April Fool's Day ngayon, pinaglololo ko lang namin. Ito, 10. So, ganito po talaga. Kung kailan tulog yung bata, saka rin po tsempuhan na gawin yung gusto nyo gawin. Gaya po dito, pagbibila. Kasi kung gising po yung anak namin, ako, karito po na. Kung sino ka man na naglagay ng 5 pisong bulok, salamat pa rin kasi dagdag kita yan. At kung sino ka man na nagbigay ng 5 pisong green, Ilulumot. pinulumot na. Salamat sa'yo, kaibigan, dahil kahit pa paano kita pa rin po.
At sa'yo na hindi pa nakasubscribe sa channel namin, subscribe ka na. Bibigyan ka namin ng libreng lumot. Lumot. Mas maraming lima. Luma. Akala ko siguro nila luma lang yung tinatanggap. Sa ano kasi po, sa coffee vendo namin, 5 pisong luma lang yung tinatanggap. So, dito sa Piso Wifi, kahit ano, basta coin. Wag lang yung matching ko. Pwede ang 5 na bago, 5 na luma, piso, 10 pisong bago, 10 pisong luma, mukhang luma. Ay! Parang hindi siya natatawa sa akin. Seryoso. Pagsasort. So, hindi pa po natin binibilang sa ngayon kasi pinagsasama-sama lang natin yung magpaparehas. Alin ang naiba? Ganito. Alin? Yan. Ito? Ano naman? Kaya nga nasa loob. Hindi ko kinakain. Uy! Magpa-load. Pag may nagpa-load po, dahil itong camera ginagamit ko is yung cellphone na naglo-load, pause muna tayo dyan. Dahil po naglo-load na rin po kami sapagkat wala pong load ang kapatid ko. Kaya ako muna yung... Maraming tindahan walang load. O kasi hindi nagdadala yung mga... So, convert namin yung Gcash. So kung may Gcash ka, pwede ka mag-load. May Gcash, pin-remote ko kayo Pag po kayo may Gcash, pwede na bills payment, at saka yan nga, load. Kasi yung Gcash namin for bills payment. So, naisip namin, since na wala Send ngayong, money, na-loadan. naglo-load. So, convert namin. Convert namin sa gano'n. Diba? Extra income din kasi yun. Ang kain din namin. Merienda. A few moments later. So ngayon, bibilangin na natin yung ating pinatas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. 3,200. 8, 10. 3, 2, 4, 6, 8, 10. 3, 4, 2, 4, 6, 73. So meron tayong magkano? 3,473. 3,473. Bayad sa internet. Kubo pa. So guys, kayong mga may internet sa bahay, okay na passive income tong Piso Wifi vending machine. Masasagot na yung internet nyo, kikita pa kayo kung marami din naman tao sa inyong lugar. So, sana nagustuhan nyo po ang aming video at please like, share, and subscribe to our channel. See you ano ba yan? See you on our next vlog. See you on our next vlog. Hindi pa kasi sanay mag-vlog.